ha? Bawal post siya. 2, 3, go! Nanghamon pa siya na walang post. Ang laki ba natin? Uy, halika ka ba? Huwag ka kasi natawa. Oh, sige, hindi ako tatawa. Sige. Bakit lumas kayo? Tana bawal lasing. Kapitbahay, lumabas kayo. May nagmamahalan. Oh, dali. Paapa-apa yan, ha? Tingnan mo, paapa-apa partida yan, ha? Parang very special lang yan. MMDA ito, ha? MMDA ito. Sige, tawarin mo yan, sir, para hindi kita tikitan. Pangatlo. Wala na nga akong ginagawa. Magulo pa rin ako. Kunyari, sige ka lang. Parang stroke ako. Parang stroke lang. Parang stroke lang. Parang stroke lang lumakad. Napasaya mo na naman si Wiley. Oh, sige nga, tingnan. Hindi. Magaling talaga to si Janse, ho. Diretso talaga eh. Sila din daw may salabay. Kaya yan. Huwag ka mag-ano. Ako na, dito ka na. Huwag ka na mag-ano. Salabay na nga. Salabay ba na? Hindi na pa. Tumayo ka. Sino mo sasalamin kanino? Hindi na pa kayo. Puta ka lang. Sabi niya, matatalo ta kayo, dali ka. Game. Dito mo. Ano ka ba? Ano ginagawa ko? Hindi kain ako sa'yo. Huwag naman. Bakit ba naman ginawa natin? Eh lahat naman tayo tumawid. Ikaw nga dito ka lang. Pangatlong ano pa lang. Talo na. Ano ka ba? Pumupwesto pa lang yung ganyan. Tulog na nga. Ay ko, ang sakit ng pangako. Nahilo kasi inano mo, sinalabayan mo, gago ka talaga, Rolly. Pabintang-bintang ka ba? Aray ko, napagod ako. Puro ka record eh. Bakit si Baboy naman ang mapagano natin? Ay nako, hindi.